Sa gitna ng mga banta ng nakakahawang sakit gaya ng Ebola, nakahanda na ang ika-16 na Specialty Center ng Department of Health o DOH dito sa Jose Bilingad Memorial General Hospital o JBLMGH bilang pangunahing pasilidad para sa pagtugon sa infectious diseases. Mula sa pagiging COVID-19 PCR Laboratory at Pandemic Subnational Reference Laboratory noong pandemya, isa na itong modernong Central Luzon Infectious Disease Referral Laboratory na may kakayahang magsagawa ng advanced detection at pagsusuri para sa iba't ibang infectious diseases. Ayon sa DOH, bahagi ito ng patuloy na pagpapalawak ng akses sa dekalidad na serbisyong pangkalusugan sa ilalim ng DOH 8-point action agenda, partikular na sa layuning proteksyon sa anumang pandemya. Samantala, tiniyak ng pamunuan ng ospital na ang mga pasyenteng maa-admit sa pasilidad ay patuloy na makikinabang sa Zero Balance Billing Program ng pamahalaan. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, Susuyo.